boyfriend ka ngayon? Kaya po. Why? Bakit po eh, ipawan. Ilang taon ka na ba? 18 parang pwede na, pero 18 pa. Ano ba yung parents mo? Mami ko po. Pwede, ma'am. Oh my gosh, she's your mom! I thought you were dad! Bait din. Bawal pa daw may boyfriend si Mika. Bakit po? Naintindihan mo ako dyan. Naintindihan ng Chika. Ano, ayaw ko talaga sa kainin ko to. Hindi ako makapalit sa kete kasi baka kagalan ka. Baka mapahaba ko. Kung mukhang may kaibigang piskal. Baka may tropa sa city hall. Ay, kasi malitis ako. Dito na lang ako. Diba? Ay, tropa ko naman si Happy Dappy. Mami, ano pang ni Mami? Mami, baby.